pinagdaanan at hindi yun madali. Pero kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang umiti. Kasi napakaikli lang din naman ang buhay, ang bilis na sandali, yeah. Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate. Kasi ganyan lang ang buhay, wag mainipin kung ano ang parating. Wag masyadong isipin, may mangyari mang mali, lakan dapat sisihin. Paano ka magbabawi, yun ang dapat isipin. Dami kong pinapangarap abutin, mga bagay na hindi ko balak angkinin. Tiwala sa proseso, kailangan di mainipin. Bigay mo ang lahat habang kompleto pa ang ngipin. At kung ako naman ang tatanungin,